Yung mga bayan, nagpalinis tayo ng air cleaner sa turbo. Eh ano mo to? I-share mo sa anak mo para makita ka. Kada Tatay Ibo yan. Yun. Yung mga bayan, kararating lang pala natin sa biyahe 296. Ayun. So may trouble tayo. Kaya pala ang bagal ni 296. Kasi may diferensya. Yung turbo niya butas. Shoutout kay Tatay Ibo. Napakasipag na yung mekaniko. Kaya lang, pakita ko lang tayo yung sira. Oh, ito mga bayan na turbo. Yan oh, sabog. So, mangangahoy tayo sa ibang bus para pampalit yan. Yan lang yung trouble, papalitan yung ano. Kaya pala napansin ko mga bayan, ang bagal tumakbo niya. Wala siyang galit, ganun. Yan nga, putol oh. Yan siya. Yan. Putol na. Kaya pala ang bagal. Tsaka yung lamig nito mga bayan, wala na talagang solusyon. Ito yung ano pala, motor ng aircon. Yan, lilit pala ng tubo ng ano 200 series, kaya hindi gaano malamig talaga. Talo ng mga kinglong, mga yutong ganyan. Dumi na mga bayan, naipon na yung alikabok. Si tatay hindi nagmamas. Air compressor yung gamit niya mga bayan. Dami talagang dumi. Daming trouble ngayon mga bayan, no? 268 790 low power yan, 264 radiator sa atin, turbo. Tapos itong 568 yan, yung preno din yan, ubusan ng hangin si tatay. Noy! Naka-vlog ka na. Magpapalit din tayo ng belt. Papalitan na rin daw ng belt. Ha? Di naman nanonood dyan? Nanonood dyan? Ay boy! Bago no? Bago yan! Papalitan ng luma. Mambihira ka naman. Ito mga bayan, papalit na rin yung belt kasi napansin ko rin ito. Yan o, medyo malalim na yung karak niya mga bayan o. Alternator yan nakakabit. Tsaka sa water pump. Siyempre nakarekta dito sa ano na. Malalim na yung mga punit mga bayan. Yan, trouble ng 568. Trouble din mga bayan 568. Ano trouble yan boss? Sticky brake. Sticky brake? Check up brake. Baka natanggal na yung ano niyan, lock. Tanggal ang lining. Ito rin yung pwesto. Yung mga trouble na yung mga natural lang yan. Ay! Shoutout kay Pusing Tano. Gwapo. Asawa na lang kulang sa'yo. Iyan ah. Dali, shoutout ka, dali. Shoutout ka.
Video ta, video ta. Hindi man naman matindi. Oo. Yan mga bayan na yung ipapalit. Kinahoy sa 268. Tay, anong brand yan? Ito ay from Japan. Matibay daw to mga bayan. Matibay talaga daw to. Hindi ba yan? Matibay kasi may spring. Oh, haliputan! Hindi, tama lang. Oh, tama. Tibay na, malambot pa gabi. Malambot kasi yan. Ito nalutong yun eh. Nagbabawa na teknik pa. Pero hindi ano yung local yun, local. Nagbabawa na. Yan, magandang klase daw yung ipapalit. Oy, hello! Parang goma lang ano. Ah, may ano rin. Parakito. Mainit ang ulo. Alam dito. Mag-bike ka na lang. Inabox, mauna ka na. Oo nga. Mag-bike ka tsaka gumamit ka ng mga ano, yung mga gear di ba dito? Para pag hindi ka mano ng aso. Oo. Lumabayan, tapos na. Ah, nakabit na. Palitan na ng turbo. Diretso washing ni tatay. Sipag ni tatay Ibo. Oh, yan mga bayan. Yung mga bayan, diretso washing ni tatay Ibo. Atras pa? Tano? Pantarot na? Ha? Kamusta? Diretso washing tatay Ibo. Dumi talaga. Ayos, ang bilis na yan mga bayan. Yun. Salamat sa mga mekaniko ng Lemery Bis. Malaga sa makina. Bilis magawa.